Coming up next on ArtTayo. Tara! ArtTayo! Sa paggawa, kailangan natin ng gunting, lapis, 1 peso coin, glue, at colored art paper. Sa isang colored art paper, gumuhit ng hugis bilog gamit ang masking tape at pagkatapos ay gupitin ito. Pitin ang bilog hanggang sa gitnang bahagi nito. Pagkatapos ay pagdikitin ito hanggang sa makabuo ng hugis sombrero. Sa natitirang art paper ay gumuhit ng hugis puso at pagkatapos ay gupitin ito. Sa isa pang colored art paper ay gumuhit ng hugis bilog na sinlaki ng piso at pagkatapos ay gupitin ito.
ito na ang ating finished product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time for another art video. Tara! Art tayo! Hello mga card fan! Join us every Saturday 5 p.m. at Google Meet. I will put the link below. Let's listen to Bible stories, sing songs together with Ate Weng and Ate Chichi. And we'll do art together. So ano pang inaantay nyo? Tara! Art tayo!